Mga minamahal na kapatid, kapwa Pilipino, mga kababayan, at lalo tigit para sa atin mga nananalig sa Panginoong Hesukristo. Tayo pong lahat sa napakaraming bahagi ng mundo ay nakakaranas ng pangamba, takot, at yung iba po sa hindi inaasahang pagkakataon ng biglaang pagkakasakit, kamatayan, kawalan ng trabaho, at pati po agam-agam tungkol sa kinabukasan. Kami pong mga pari ay hindi nalalayo sa inyo. Kami rin po natatakot. Kami rin po nakakaranas sa aming mga pamilya at kaibigan ng kamatayan, karamdaman at paghihirap. Iisa po tayong bayan ngayon. Iisa po tayong sambayanan. Subalit kami po bilang mga pari ay meron din pong panawagan na tulad ni Moises, tulad ni Haring David, at tulad ni Hesus, kapiling ang bayan, manalangin, makiusap sa Diyos, hindi para sa aming sarili, kundi para sa bayan. Kaya po nananalig tayo na sa pamamagitan ng aming mga munti na panalangin, ito man ay sa pamamagitan ng luha o sa salita o sa awit, ang tinig ng bayang Filipino ay makarating sa Diyos sa pamamagitan ni Hesus. At sa pamamagitan din ni Hesus, ang pagtangis ay maging awit ng liwanag at pag-asa. Pagpalain po kayo ng poong may kapal. Kung ang bayan ko'y maninigluhod, sabay-sabay sa pagsamo, sa pangalan ko maninigluhod, at tatalikdan ang diwasto. sa langit tiringin ko, patatawarin ang sala niyo. Sa tuwina'y tiringin ko, ilumin ang bayan niyo. Panginoon, ilumin mong bayan ko. Amin sa mo, magbalik ang bayang ito.
bayan ko. Alang kay Kristo.